Pinoy. So dito na pala sila. Naghihintay kami doon sa plaza. Dito na pala kayo. Dito na pala sila. So ayun, kuha muna tayo ng pagkain guys. Panangan badong. Kain tayo, kain. Thank you po. Ano no? Ano, may pandesal pa doon, may pandesal dito, may pandesal. Kunin mo na yung pre, doon na sa... Gamit ka naman. Ay, marado na saan? Ano pa dito? Yun, meron pala ng pandesal. So, kain muna kami guys. Kasi maya ano, pag ano rin kami. Namin na to. Bibigyan na rin kami nung pastahan namin. Bibigyan na rin namin kasi yun ang sponsor ko guys. So, yun o. Shout out. Yun o. Yun o. Libre lugaw. Pero isip nyo na rin yung pag-aalpasalan natin Alas 5, alas tayo ng Damortes, papuntang La Union. Tama po tayo lahat. Eagles Club po, tama po kayo. Attention po sa lahat, pasuhin nyo lang po rito sa lahat para picture po tayo lahat. Kaya magkakasama. Kung may banner po kayo, ilagay na rin po.
Surprise para sa inyo po. Oh, paging helmet. Later na yung helmet. Pang pinali ang helmet natin. Pang pinali po yan. Pang pinali. Relax lang po, relax. Relax. Gago, inuna ko yung video. Nasa Relax akin lang po, wag yung helmet. Nasa akin na sana yun. Nasa akin na. So yun. Monster kami mamaya guys. Charity lang tayo. Agaglag ko lang si Kana para. Ay, bakit aris? Balik kasi katang Sakto sa akin yung ano. Sakto sa akin. Padala na dito yung ano, So yun. yung club certificate. So muna natin yung ano, Thank you, certificate thank you, guys. Okay, Good Guys Riders Club. Ito sir, certificate. Okay, next. Next, Manawag Riders Club. Manawag Riders Club. Manawag Riders Club. Nasa yung certificate. Tapos, sunod natin yung Paragon. Manawag muna, Manawag. Wala yung Manawag. Unahin ko muna to. Unahin ko muna sila. Okay. Sport! Ano, punta rin na kayo dito? KD Pangasinan. Let's go, let's go. Okay. Kakunti na lang yan. Okay guys, yung mga gusto na picture dun sa ating mga predator. Kasi makapunta na yan sa ating mga gusto. Kaya guys, yung piso, piso. Talaga si Jared, hindi pa huli. Nahuli na, nagpahuna pa. Sige lang, unahin mo rin sa ating ano. Okay lang. Power. Alright, let's go. Thank you, thank you. Thank you. Okay, Bye-bye. Uy, trabaho. paano yung GRTV, ano? Night safe sa ating lahat guys. Wala dyan. Nakilala nyo no? Sa ano, KYT Pangasinan, thank you sa lahat. Sa mga gustong sumama, open kami. Sama lang kayo sa grupo namin. Yeah. Giraps, ingat. So yun, gear up na rin kami. Gear up. Sana all bago. Tara lang. Ingat. Unahin mo muna. Ingat. Please come on the stage para dito sa beneficiary. Kung ano yung may tutulong natin. Ingat. All kuya. Ingat. Kung ano yung may tutulong natin. Bagyo na rin ako, bagyo. All kuya. Ingat sa inyo. Pops, ingat. Okay. Ingat. Okay. Hup. Pops, ingat. All kuya. So yun, ingat natin lahat guys. So mga ano, taga malalayo. Ingat, Pops, ingat. Hindi ba kayo pumunta? Sabay ko sila. Ay, sige. Wala pa akong bagyo eh. Lahat ng mga kuya. Ah, Lahat ng mga kuya. Pops, ingat Pops. So yun, bale pauwi na rin kaming lahat guys. And iniwan na nila ako kasi hindi ako nakapagsabi. Sayang.
Mga grupo ko sa Orcop, di ko nabutan. Pero yun guys, bale on the way na tayo ngayon sa Baguio. So ride ship sa ating lahat guys, peace out.